Okay, maligayang Merkulis. Ayan, so pag-uusapan natin ngayon ay uh, yung main headliner natin, Sandro Marcos. Siya ay isang leader na kaagad sa Kongreso. Sandro Marcos, yan yung panganay ng ating si Pangulong BBM. And naitalaga na siya bilang leader kaagad sa Kamara, sa Kongreso. Pero bago natin pag-usapan yan, ay siyempre medyo pag-usapan natin yung nangyari kanina. Nagkaroon ng lindol, malakas na lindol sa Abra, sa Norte, sa Cordilleras. So, hopefully lahat kayo, kung nanonood kayo, kung nasa Norte kayo ng, ng Luzon, hopefully safe kayo. I think, at this point, parang apat na yata yung nasawi na mga kababayan natin. Tapos marami pa yung injured. So, sana okay kayo at yung mga pamilya nyo medyo nakakagulat uh, hanggang sa hanggang sa Maynila, hanggang sa Cavite naramdaman yung lindol. Kami personally dito, hindi na may masyadong naramdaman, like tulog pa kami pero hindi ganoon kalakas dito sa bandang Paranaque. Pero yung mga nagtatrabaho sa mga building, nakata nakatira sa matas na building, yan, ramdam na ramdam daw nila na medyo nagsisway kaagad o nang malakas yung residential o yung, yung bahay nila, right? So, sana okay kayo. And I'm, I'm glad na marami na tayong nakikita na mga tumutulong dun sa mga, mga kapwa nating Pilipino sa Abra o sa Norte ng Luzon. Okay? Alright, so balikan natin yung headliner natin. Itong si Sandro Marcos. Sandro Marcos, yan, siya, siya ang panganay ni BBM. Tapos nanalo siya ng kanyang pinakaunang congressional seat ng Ilocos Norte, unang distrito ng Ilocos Norte. Ano bang nangyari? Kasi nga nagbukas ng 19th Congress, so nag -a na sila ng mga deputy leader, ng mga committee heads. Eto, medyo surprise to, kasi alam natin bagong-bagong sabak si Sandro sa kongreso, pero eto, meron na kaagad siyang posisyon, hindi lang basta-bastang posisyon, pero mabigat na posisyon. Ito ay yung Senior Deputy Majority Leader. So, napaka-uncommon yan na bago ka palang na senador, bago ka palang congressista, I should say, nabibigyan ka na ng ganitong designation, nabibigyan ka na kaagad ng ganitong posisyon. Senior Deputy Majority Leader. Ito ay parang dun sa mga majority, parang second in line or third in line, depending on how you look at it. And bago pumasok yung 19th Congress, yung dating nandyan ay si Congressman Boying Remulla. Ano na si Boying Remulla ngayon? Siya na yung DOJ Secretary. So, ganyan ka kapangyarihan yung posisyon ng Senior Deputy Majority Leader. Ibig sabihin, isa yan sa mga pinakamataas sa Kongreso. Kahit na bago pa lang si Sandro Marcos, ayan na kagad yung pinagkalob sa kanya. Ano pa? Vice Chair din siya ng Rules Committee. Ito yung mga nagtatakda ng patakaran ng Kongreso, rules sa kung ano ng -ano procedure, siya yung Vice Chair niyan. Kahit na bago lang siya. And maraming nagsasabi na hindi naman, kung hindi naman Marcos yung apelido ni Sandro, mangyayari ba yan? Sabi ng mga nasa mayoria, ah hindi qualified si, si Sandro nag abroad yan, naging legislative staffer ni Martin Romualdez yan, qualified siya. Tanungin natin, qualified, maraming qualified, pero mas maraming qualified na and mas lalo pang experienced kesa kay Sandro Marcos. So makukuha ba yan ng isang neophyte congressman kung hindi Marcos ang apelido niya? Malabo, di ba? Malamang sa malamang, yan lang ang rason kung bakit naipagkaloob sa kanya yung posisyon na yan. Magpakatotoo na tayo, di ba? Ano pa? And if you think about it, yung angkan ng Marcos, everywhere na sila sa government, just to name a few, BBM, Presidente, kapatid na Amy Marcos, nasan? Senado, malakas sa Senado. Sino pa? Yung tinsan na si Martin Romualdez. Speaker of the House, tapos si Sandra Marcos, Senior Deputy Majority Leader. Sino pa? Yung asawa mismo ni Martin Romualdez na Speaker of the House, Congresswoman din, Kongresista din. Sino to? Si Tingog Representative Yeda Romualdez, asawa ni Martin Romualdez ano sa Head of Committee on Accounts. Napaka-importanting posisyon sa Kongreso na nag handle ng House Budget. So, mga Marcos, mga Romualdez, yan, napaka-tataas na posisyon sa gobyerno. Isipin nyo, lang, na lang, paano kung yung mga Robredo, yung mga Aquino, ganyan yung mga klase ng posisyon na meron sila sa gobyerno. Anong sasabihin ng ibang tao? Nepotismo yan. Political dynasty yan. Pero bakit hindi objective na sinasabi din ng mga pro-government, right? You call the spade the spade. Magkakapatid kayo, magkakamag-anak. And ito lang ba yung negosyo na meron? Bakit lahat kayo nasa gobyerno? Di ba? Okay, ano pang masasabi natin dito kay Sandro? Marcos, Iyan, nag sa UK, Bachelor and Grad Studies, anong tinapos nito? International Relations at Developmental Studies. Pagkatapos noon, pagbalik na sa Pilipinas, naging legislative staff siya ni Martin Romualdez na kinikredit niya bilang mentor niya. Tapos tumakbo na kaagad bilang congressman ng Ilocos Nanalo at ngayon, senior leader na sa kongreso. 28 years old. Galing, di ba? mangyari ba yan kung hindi Marcos yung apelido niya? Malabo. Okay, ano pa? Uh, wala, wala akong masyadong mabanggit kay Sandro kasi medyo payak. Medyo payat, syempre, yung credentials niya for a 28-year-old. Pero, let's move on from that. Ayan. Okay, punta tayo dun sa good news and bad news ng ating usapan. Good news. Pinakaunang good news that I wanted to say ay yung nangyari dito sa Lindol na nangyari sa Abra, sa so, North natin. Malakas yan, mga 7.0 to 7.3 yung nakikita natin sa balita na pagtatan siya sa Richter scale. Nilagay ko sa good news yan. Hindi siyempre yung Lindol, pati yung mga namatay, hindi good yan. Nakikiramay tayo. Pero nakita natin na yung pag-responde ng gobyerno, napakabilis. Sino specifically? Si DSWD Secretary Edwin Tulfo, or Erwin Tulfo, I should say. Nasabi na natin before yan, nakikita natin, okay, at responsive si Secretary Tulfo. So, pagka, pagka pangyari pangyari pa lang, or nangyari pa lang yung lindol, ilang oras pa lang na, sa, nandun na siya sa Abra. Right? Ganun dapat talaga kapag disaster response, kasi it's very important sa ground, napakita ng mga tao na meron represent, representante yung ating national government para merong nagko-coordinate ng efforts. ba? Diba? And I also really like na yung mga pribadong entity, kagaya ng Angat Buhay Foundation ni VP, former VP Lenny Obredo, kahit na nasa labas siya ng bansa, nagbigay din siya ng update na ngayon pa lang nakikipag-coordinate na sila sa mga volunteer groups doon sa Abra at sa mga karatig na lalawigan. So hindi lang yung gobyerno yung mabilis yung response, pero yung private groups kagaya ng Angat Buhay at iba pa, mabilis din yung pagresponde. Yan yung gusto nating makita, di ba? Wala na dapat nagpapaligsahan, wala na dapat nagtuturoan. Ah, kami yung nauna. Nasan yung gobyerno? Nasan yung Nasaan yung Pangulo, Nasaan yung Vice Presidente. Disaster yan. Kapwa Pilipino natin yan. Dapat paunahan healthy competition sa pagtulong dun sa mga nasalanta, dun sa mga nalindol. Diba? So it's good na nakita natin si Secretary Tulfo. Ang bilis niya na dun kagad siya. Okay. Kahit na ang daming hindi passable na papunta sa norte ngayon, ang daming kalsada ang na-landslide, pero nag-helicopter sila. Kasi nga may budget naman sila dyan and disaster to. So, kailangan na merong leadership role na nandun. Ano pa? Uh, pinuri din siya ni former VP Lenny. Nakita natin yan. Tapos, si Pangulong BBM, nakita natin na, and this is something I have to agree with his actions, nakita natin na nag-coordinate kagad siya sa mga concerned cabinet secretary. Pero, hindi niya inelect, pinili niya na hindi kagad ka pumunta doon sa disaster area. Kasi ang thinking niya, makakagulo lang siya doon sa disaster relief efforts. And I have to agree with that. Kasi nga, kung pupunta siya doon, kung magbabadali pa siya doon, okay yun na photo op, yes. Pero, makakagulo ka doon sa mga nangyayaring relief efforts. Doon sa mga, di ba, kaka, kakapangyari kaka pa lang nung, nung lindol, tapos darating ka agad yung pangulo, manggugulo ka lang dun, di ba? Photo op yan, pero hindi dapat ganun. Dapat, matulungan muna yung kailangan matulungan. Pag all clear na, pag hindi ka na makakaragdag, dun sa kailangan nilang gawin, dun palang pupunta yung head of state. Kasi ayaw nating manggulo dun sa efforts na nangyayari. So it's good that he opted to do that. Diba? Nandun naman si Erwin Tulfo, ba? Diba? Yung cabinet level na secretary. Tapos, ano pa? Yun nga yung sinabi ko, I really like na walang nagki-credit grab ngayon na naon na kami, na kami yung bida. Hindi dapat ganun. Dapat merong friendly competition between the government and the private sector. Dapat kapag may nasasalanta, paunahan, pero walang credit grabbing na, ah, nanalo kami. Hindi, paunahan, friendly competition, nandito tayo pareho, nandito tayo para tumulong. Yung gobyerno, pati private sector. ba? Diba? Okay. Pangalawang good news na nakita natin, DepEd, sa pamumuno ni VP Sara Duterte. So, ang plano daw nila ay mag-hire sila ng non-teaching personnel para matulungan yung mga guro natin sa kanilang mga admin task. Kasi alam nyo naman yan, kung nag nag naging teacher kayo o naging professor kayo, sobrang dami ng admin task na hindi ka na makapag-focus doon sa main objective mo, which is makapagturo. Sa sobrang dami ng admin tasks na kailangan mong gawin, mapapagod ka ng gumawa ng lesson plan. Mapapagod ka ng maghanda para doon sa klase mo. Mapapagod ka ng maganda, magtutok o tumutok doon sa pag-aaral ng mga estudyante mo. Pagod ka na eh. Ito, itong plano na to we have to applaud this. Sana matuloy ang gagawin nila non-teaching personnel. Sila gagawa yung admin nung mga teacher ngayon para makapag-focus dun sa kalidad ng edukasyon. Sana matuloy kasi makakatulong sa mga teacher natin yan. Tapos, mabibigyan pa natin ng trabaho yung iba nating mga kababayan na hindi pa nakapagtapos ng education, so this could be their stepping stone into being teachers themselves eventually, di ba? Kasi makikita na nila kung paano yung galawan ng mga teacher natin. So para makakuha na makakuha sila ng best practices doon. Tapos uh, tinitingnan din daw yung pagtataas ng salaryo, sweldo ng ating mga teacher dapat lang uh, kasi 'di ba? Ang dami nating utang sa ating mga teacher, pero hindi sila nabibigyan ng karampatang sweldo ng gobyerno pati ng private sector. Sa ngayon, ang basic salary ng mga teacher sa private, do no, public sector pagpasok ay 25.4k. 25,400 pagpasok mo bilang guro. 'Di ba? Ang dami-daming requirement, ang dami mong gagawin bilang teacher. Pero kung isipin mo 25.4K, kahit na medyo matas na yan sa pandinig, mababa pa rin yan sa dami ng ginagawa ng isang guro. Right? So balak nilang tingnan yan. Pero ang sabi ng ni Sara Duterte, pati ng spokesperson ng DepEd, they cannot raise it too high. Hindi daw pwedeng masyadong tasan yung sweldo, kahit na yun yung balak nila. Kasi masyado daw mauungusan yung mga nasa private sector. Apparently, dahil nagkaroon ng changes for the past years sa sweldo ng mga guro, nataasan na unti-unti and yung iba sa kanila mas mataas na yung sweldo kesa sa mga teachers sa private sector. So kapag tinasan daw yan ng DepEd masyadong mataas, baka magsara yung ibang mga private schools kasi nga hindi nila kayang i-match yung binibigay ng gobyerno. Right? So dapat medyo balance eh para hindi masyadong naapektuhan yung sa private sector. Kasi mangyayari, mawawalan ng teachers yung sa private sector, lilipat lahat sa gobyerno. Pero in the long run, competition yan, di ba? Kung hindi mo kayang matchan yung binibigay ng gobyerno, tas private, private sector ka, di ba for profit nga yan, so dapat meron kang mas kakayahan na magbigay ng mas matas na sweldo. Private sector ka, di ba? Kung hindi mo kaya, mas mas okay siguro na magsara ka na lang. That's competition. That's capitalism. One on one. ba? Diba? Okay. Ano pa? Kinoconsidera din nila yung non-wage benefits ng ating mga guro. So, we like this as well. Kasi nakakaawa yung mga guro na bibili pa sila ng chok, bibili pa sila ng kokong, kokong band na tinatawag, kokong band, paper, at kung ano-ano pa Minsan nagbebenta ng langganisa yung mga teacher natin, kawawa, kasi nga kailangan ng supplemental income. So kung yung government maipapangako na ah, lahat ng teacher natin hindi nabibili ng supplies, lahat yan bibigay namin sa inyo, malaking tulong yan. Makakapag-focus sila sa kalidad ng edukasyon. Tinitingnan din nila yung training, yung upskilling ng mga teacher. Very good yan. Kasi if you have a great teacher, 'di ba, Ma maipapasa nila 'yan sa kanilang mga estudyante. Lalo na kung meron ng admin assistant at hindi na sila nagwo-worry about paperwork, admin work, pati mga school supplies. Dapat hindi na nila iniintindihan, 'di ba? Kawawa 'yung mga teacher natin, mga bayani 'yan. Okay, ano pa? Pangatlong good news today. So, ay K-12. Yan. Sinabi ni Pangulong BBM sa SONA din niya, i re examine daw yan. Bakit? Kasi gumawa din ng survey si Sherwin Gatchalian, senator. Sabi ng mga tao, in fact, 44% of Filipinos daw ay dissatis dissatisfied with K-12. Bakit daw? Kasi nga daw, ang opinion ni Senator Gatchalian, and I have to agree with him, masyadong congested, masyadong siksek yung K-12 kung kung nakita niyo yung curriculum ng K 12 natin parang masyadong advanced yung tinuturo parang grade 5 grade 4 grade 3 pa lang meron ng calculus meron ng trigonometry nung tayo naman nung elementary education natin hindi pa ganoon Parang for the sake of having it there, nilalagay ka agad doon kahit na hindi naman masyadong nananamnam nung mga estudyante para lang maipasa para lang masabi na, ah, meron na kaming trigonometry, meron na kaming algebra, grade 4 pa lang, grade 5 pa lang. Pero hindi naman kalidad yung edukasyon na nakukuha para lang maipasa. Hindi yon yung gusto natin, di ba? K-12 nga, nadagdagan nga, pero siniksik naman, hindi naman quality education. So good na meron ganitong panukala na dapat re-examine daw yan, sabi ni Pangulong BBM. Ano yung specific things na gusto nilang medyo i-examinahin sa K-12. Una, ay iyong language of instruction. Kasi napansin nila, pati ng mga educators natin, na medyo nagkaroon ng mas mataas na emphasis sa pagtuturo sa wikang Tagalog, sa wika natin. Okay lang naman na yung lingua franca natin, Tagalog, yan, kailangan medium of instruction yan. Pero dapat balance eh. Pero nakita nila medyo napag-iiwanan yung English. Yung English, so much so na nagsasuffer yung quality of education with the English language. So, pagka-graduate, hindi ganun ka-okay, hindi ganun kagaling yung mga graduate natin ng elementary public school education with the with the English language hindi sila masyadong competent. So, yan yung gustong tingnan ni Pangulong Marcos. So sana mabalanse pa yan lalo kasi nawawala yung competency natin with English as a second language. ba? Diba? Alam natin, napaka-importante yan. With the BPO industry, yan yung naging edge natin. It used to come to us, sa mga Pinoy, as an easy secondary language. Pero ngayon, kahit na napakarami ng Trabaho, oportunidad sa BPO industry, nahihirapang punuan yung mga recruiter. Kasi yung mga graduate natin, marami sa mga graduate natin, hindi pa ganun kaakma yung paggamit nila ng English language. Hindi pa ganun ka-basic or ka-okay -ka kahit na yung basic na paggamit ng English language. So much so, hindi sila nakakapasa sa mga job interviews. So, dun yung sinasabi nila na dapat repasuhin natin yan, yung second uh, language competency in English. Kasi napag-iiwan na natayo, tayo. ba? Diba? Ano pa? Sabi din ni Senator Gatchalian, kailangan pa ng emphasis on reading and math. Kasi kapag kinumpara yung Pilipinas sa mga assessment scores in ASEAN and even beyond, sobrang napag-iiwanan na daw tayo. Math reading, science, yung mga subject na yan, medyo lagapak tayo kapag kinumpara tayo sa mga karatig nating bansa sa ASEAN, lalong-lalo na pag lumabas ng ASEAN. Lagapak na tayo, medyo naghahabol na tayo, kailangan repasuhin yan. Okay? Okay, now, punta tayo dun sa bad news na nakita natin. First bad news. Ako. Okay. ROTC. ROTC magiging mandatory na uli sa senior high school. Dati college na mandatory ngayon para may grade 11 and 12 dun tayo gagawing mandatory grade 11 and 12. Ay, ayan, naranas pa natin yung ROTC. Ako nag-ROTC ako during during college, first couple of years, tapos nung high school nag-CAT din tayo, ako personally. Ngayon mandatory na uli. Ayan. <laughs> Nilagay natin sa bad news yan kasi kung walang pagbabago, kung paano inimplementa, kung paano inimplement yung ROTC 20 years ago, kung pareho pa rin yung sistema, maraming mangyayaring katiwalian at kung ano-ano pa sa pag-implementa niyan nag, nagkaroon nga sila ng survey, si commissioned din by Senator Gatchalian na 69% daw ng Pilipino nag na ibalik na mandatory yung ROTC. Kasi sinasabi nila mag instill ng disiplina, tas kailangan natin yan in times of war. Yun yung opinion according dun sa survey. Okay. Ako lang naman, sana merong guardrail, merong mga pagbabantay, sa kung anong nangyari sa nakaraan. Right? Kasi, okay, nandyan yung pag ng disiplina, pero pwede naman nating ma-instill yung disiplina sa other means na hindi ginagawang mandatory ng ROTC. ba? Diba? Sana, pwede pa rin namang maipakita yung patriotismo, pagmamahal sa bansa, at readiness in times of calamity or war in other means. Sana hindi gawing mandatory. Sana may options. Options na hindi lang ROTC. Kung ayaw mo mag-ROTC, sana may medical reserve corps. 'Di ba balak na ngayan? Pwede kang doon sa medical reserve corps na lang or community service. 'Di ba? Para may different options. Kung ayaw mag-ROTC, sana hindi pinipilit lahat. Merong other options to serve your country. 'Di ba? As long as everybody is mandatory na may ganitong reserve corps, dapat hindi lang military, meron ding medical or community service reserve corps. di ba? Diba? Okay, ano yung dapat bantayan? Ayan, unang-una na yung additional expenses. Kala ko ba nagtatry tayong mag-save ng additional na gasto sa mga estudyante. Ang daming ginagastos sa ROTC. Yan yung una. Sana hindi masyadong, sana bantayan yung masyadong maraming expenses dyan. Pangalawa, yung abuse, bullying, hazing, nangyari lahat yan nung may ROTC pa. Yung mga gustong maging officer, na hazing, Yung mga kadete, binubuli ng mga officer. In fact, di ba, ang dami pangang namatay bago natanggal yung ROTC. Banggit na natin yan, naalala ko na yung pangalan, si Chua. Isang Chua sa UST, gusto niya sanang maging officer right pero ang dami-daming nangyayaring hazing sa UST magwi whistleblower siya yun pinatay siya ng mga kapwa niya ng mga officer dun sa UST unfortunately tinapon na lang siya kaya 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 pinagbawal yung mandatory ROTC kasi there were lots of abuses before so saan nakapag-gawing mandatory uli ano yung bantay dito sa mga pag-abuso na nangyari nung nakaraan. Kung wala, edi wala lang tayong wala lang tayong natutunan doon sa nakaraan, 'di ba? Okay. Ano pa? Other bad news. natin for uh, the past days. Ayan, nag-elect na ng minority leader sa Kongreso. Minority leader natin ay si Marcelo Libanan sa ay congressman ng four P party list. Nilagay ko to sa bad news dahil hindi naman talaga maituturing na minority, real opposition itong si Marcelo Libanan. Sinabi din yan ni Edsel Lagman. So, ito lang yung picture ng opposition sa ating gobyerno. Decimated ang opposition sa ating gobyerno sa Senado, dalawa lang, Koko Pimentel at Risa Ontiveros. Sa Kongreso, ilan ang nasa minority block? 25 lang ang miyembro ng minority block. Ilan ang majority block? Ilan balahat ng, kong ng congressman? 243 congressman. Ilan ang minority doon? 25. So parang halos 10% lang sa Congress, yung minority. So, super majority talaga sila. Congress and Senate. So, bakit sinasabing hindi totoo na opposition itong si Marcelo Libanan? Sabi pa nga ni Edsel lagman shameful force na daw yun nangyari. Shameful force. Okay, ang nangyari kasi, yung mga hindi bumoto kay Martin Romualdez na na Speaker of the House ang nangyari, yung mga hindi bumoto, ayan, yung 25 na yan, nagbotohan uli sila kung sino yung magiging minority leader. Tapos yung 25 na yon, hindi pa totoong opposition yung 25 na yon. Yung iba, hindi lang binoto daw, according to Edsel Lagman, hindi lang binoto si Romualdez para magkaroon ng teknikalan na, okay, kunwari, minority kayo para makakaboto kayo tapos hindi talaga minority hindi talaga opposition yung iboboto nyo bilang minority leader kasi nga, etong si Marcelo Libanan 4-piece party list, alyado yan ng mga Marcos saan ba, ba siya galing? si Marcelo Libanan ay galing sa Uh, sa Northern Samar, if I'm not mistaken. Ayan, so medyo balwarte yan ng mga Romualdes, ng mga Araneta. In fact, waray itong si Marcelo ng daw. So, kaalyado yan ng mga Marcos. So, paano nangyaring op real opposition ng ating minority leader? And yung four-piece party list, kaalyado yan ng gobyerno. di ba? ginamit nila yung pangalan ng four piece and marami silang nakuhang boto. Now, ang masama pa nga, etong si Marcelo Libanan, ah, meron pa tong ongoing graft case sa Sanigan Bayan. Pero ngayon, minority leader. Ano tong graft case? 2004, nakasuhan sila ng graft dahil bumili sila sa isang kumpanya ng fertilizers worth 3.25, yan, pumipiyok na. <clears throat> 3.25 million. Pero, yung pinagbila nila ay galing sa kumpanya na hindi naman accredited para magbenta ng fertilizers. Kaya, nakasuwan sila ng graft. And ongoing yung graft case ni Marcelo Libanan. Yan. Ay, nako. Okay, pinakahuling uh, bad news natin for the past days. Ah... Negros Oriental Congressman Arnie Teves Jr. Nasa balita na naman. Ito yung nakita nyong ghosting as emotional cruelty as emotional offense. Ito yung mga batas na walang kalatoy-latoy, walang kakwenta-kwenta. You gotta ask yourself magkaning sweldo ng congressman? Mga 260,000 per month yan. Laki, di ba? 260k a month. Ano yung mga fina-file na file so far ni Congressman Teves? Unang-una na yung NAIA, renaming to Ferdinand Edrelin Marcos International Airport daw. Pangalawa, ghosting as emotional offense. 260,000 a month yan yung pinapasweldo natin dyan kay Congressman Teves. And tandaan nyo din, eto yung tatay nung ng bubog na security guard sa BF dito sa Paranaque. Di ba nag-resign pa nga as board member yung anak niya. Nang bug -bug, kita sa camera. Eto, eto yung mga pinapasang batas. Bakit daw? Bakit niya pinasa? Emotional cruelty daw yan. Tapos, it affects work productivity. Okay? <laughs> Sabi din niya, it can be linked or it can be said as a form of emotional cruelty. Okay? No real closure. It affects pride and mental health ng mga nag-ghost. So, tanong nga ng ibang mga tao, Kong, sino ba yung nang-ghost sa'yo? Grabe naman yung hugot mo, Kong. Ginawa pa, ginawan mo pa ng resolusyon. Sino ba yan? Sabi ng mga tao, ha? Ayan, sabi, sabi ni Congressman, kasi nga daw, yung mga nag-ghost, they are left with unanswered questions. Sabi din niya, many people affected, especially at work. Sabi din niya, yan, totoo namang maraming naapektuhan daw. We don't just have the records or the data. Wala daw sa gobyerno yan. So, anong gagawin ni, ni congressman? Isasuggest niya sa government, kailangan nating italian. Kailangan nating magkaroon ng record ng lahat ng nag-ghost para meron tayong record niyan. Okay. Okay. Way to use government resources. Pero, yeah. Okay, sige. Sabihin na natin dahil majority sila napasayan. So, talagang idadagdag pa natin yan sa congested natin na justice system. Talagang maghahabla pa yung mga yung mga na-ghost sa congested ng mga hukom natin. Ang dami-dami ng problema ng mga hukom natin, idadagdag pa yung mga na-ghost. Sige, follow natin yung, mga, yung argument na yan. So, da, anong susunod dyan na resolusyon? Sabi nung iba, yung mga na friend zone dapat <laughs> dapat magkaroon din ng emotional abuse against sa mga na friend zone. 'Di ba? Tama naman eh, same argument. Emotional damage, mental abuse, unanswered questions. 'Di ba? Productivity at work affected. Tama naman, mga na friend zone. 'Di ba? Ano pa yung sabi ng iba? Mga fuckboy. Gumawa daw ng resolution against fuckboys. Bakit? Same argument, emotional abuse, Pro loss of productivity at work, unanswered questions very same argument 'di ba slippery slope 'yan pero ah uh, dun sa resolution niya walang walang ano dito walang walang penalty so emotional abuse lang emotional offense pero hindi niya define kung anong penalty okay <laughs> okay Sige, yun lang. Yun ang good news, bad news natin. Ito talagang si Kong Arnie Teves. Ang daming naisip. 260,000 a na month ang sweldo. Galing. Okay, balikan natin yung ating main headliner. Si Sandro Marcos, panganay ni BBM. Leader na sa Kongreso, sa Kamara. Dep senior Deputy Majority Leader. Ang galing. Tanungin ulit. Tanungin ko ulit tanong kanina. Kung hindi Marcos yung apelido niya, mangyayari ba yan? ba? Diba? Comment nyo na lang kung ano sa palagay nyo. Yung alam na natin yung sagot. I-like nyo din sana yung video if you like what we're doing. And share this para mas marami pa tayong kakwentuhan. Yun lang. Maraming salamat sa panunod. Hope you're safe from the earthquake. And I will be back hopefully by Friday. I'm Salamat bye.